Hello, welcome to Unicorn Princess Tarot. So, ito po ang ating general love reading para sa mga Leo. Take what resonates, hindi ito magre-resonate sa lahat. So, kunin mo lang yung mga messages na magre-resonate para sa'yo. Also, if you're a cross-watcher, pwedeng maging ikaw ito at hindi si Leo. So, bahala ka nang ilagay ang sarili mo sa sitwasyon. Pwede magkapalit-palit ang rules, depende sa nangyayari sa'yo. So, start na natin ang reading. Okay, so ang lumabas na main energy para sa person mo is the Fool. And para naman sa side mo, you have here the Queen of Pentacles clarified by the Eight of Cups. Cancer, Scorpio, Pisces, Taurus, Virgo, Capricorn energy. Okay? For what I can see here, maaaring yung person mo currently tinatahak niya yung new journey ng buhay niya. Maaaring maraming pagbabago or nagbago or mga, I feel like you're dealing with someone in the past na maaaring concentrated sa mga bagay na nangyayari sa kanya ngayon. While you, on the other hand, focus ka rin naman sa finances mo, stability, and with the Eight of Cups, maaaring marami kang gustong mangyari sa buhay mo. That maybe you are facing a lot of difficulties. Yung iba sa inyo pwedeng nakakaranas ng hindi maganda ngayon pagdating sa finances, or may mga bagay na parang nagkaroon ka ng expectation, kaya lang hindi nangyari yung expectation mo na yun. So, pwedeng medyo dumadaan sa pagsubok. Pero you are this Queen of Pentacles, which is a very good sign. Kasi although dumadaan ka sa, sabihin na natin ganyan, medyo problems pagdating sa finances, with the Queen of Pentacles, nakakayanan mo yon kasi kaya mong, kumbaga, i-handle yung finances mo ng maayos. So, kung ano man ang iba tong problema sa'yo, nakikita natin na kinakaya mo. So, nakikita natin dito, no, majority lang naman ng connection ninyo is like, yung iba sa inyo parang focus sa isa't isa, sa sarili. With the Emperor, this is a person na maaaring, parang tipong, ay nako, marami akong asikasuhin kesa dito. Hindi ko gustong ilagay pa yung sarili ko sa ganitong klase ng sitwasyon. With the Seven of Cups, I feel like meron ditong mga realizations, pero alam mo yung realizations na yon, kaya lang ginagawa, it is because naboboard lang, okay? So, might be your person is like thinking about etong mga nangyari na nakaraan, mga faults, pero because this person is like getting bored. Pero hindi natin nakikita dito na maaaring nagfo-focus pa siya sa connection, kasi with the Ten of Wands, maaaring marami siyang responsibilidad, marami siyang kailangan gawin. Aries, Leo, Sag energy, so maaaring nape-pressure din siya. So kung nagfo-focus ka sa money mo, maaaring nagfo-focus din siya sa money niya. And with the Four of Swords, nakikita natin na ina-isolate mo na yung sarili mo from this person. Ibig sabihin, sinasarado mo na pagdating dito sa taong to. Kung ito lang rin naman ang usapin, hindi ka na interesado, okay? So, for what I can see here, yung iba sa inyo, you're being patient, okay? Yung iba sa inyo, possible na may kinalaman sa quarantine, or, dito sa nangyayari sa atin ngayon. And I feel like you're being patient, kasi nga, maaaring, ina-isolate mo yung sarili mo, ayaw mo rin naman na, mapahamak ka or yung pamilya mo. So, you are really not, parang nakikita mo na hindi ka na nagbabother pagdating sa connection ninyo. And with the Two of Swords, Gemini, Libra, Aquarius energy, some kind of a decision here ang pagdadaanan mo. Okay, so possible na in the near future may mga pagdidesisyon tayong gagawin dito, no? Alamin lang natin kung ano yung pagdidesisyon na yon. Yung iba sa inyo, parang wala kayong communication with this person, kasi nakikita natin na parang hindi mo na nga talaga siya pinapansin, and ganun rin naman siya, no? And so we have here Six of Pentacles, Five of Pentacles, and Three of Cups. Yung iba sa inyo, possible na may usapan kayo nitong person na ito regarding money, and yung pagdidesisyon mo is kung makikipagtulungan ka ba, kung i-accept mo ba yung tulong, or vice versa, kasi maaaring siya yung mga ilangan ng tulong dito, and kung i-accept mo ba or may pagtutulungan bang mangyayari dito. So maaaring yung decision mo in the near future ay may kinalaman doon, okay? Yung pagdidesisyon regarding sa money, sa finances na
pinag-uusapan ninyo. And with the Three of Cups, this is possible reunion, reconciliation. Yun nga, yung iba sa inyo, makikipagkita ba ako, makikipag-usap ba ako? Because kailangan naming pag-usapan itong unfinished business namin regarding money. So, ibig sabihin, possible na may hindi pa kayo natatapos na usapan, and ngayon, one of you ang namomoblema with regards to money and hindi alam kung anong gagawing action, kung magpapakumbaba ba para humingi ng tulong. And with the world and the Hanged Man in reverse, I feel like you're no longer waiting. Okay, maaaring kung sinasarado mo na the world is someone na parang kino-close na yung sarili niya pagdating sa, pagdating sa usapin na love. Not necessarily love, ha. Pwedeng sa tao lang na to. Yung iba sa inyo, pwedeng sa love talagang literal. So, if this is your ex, you're no longer welcoming anyone in your life right now. So, maaaring focus mo sa sarili mo, sa pamilya mo, pero hindi pagdating sa love life, okay? So, nakikita natin na you're no longer waiting with the Hanged Man. Maaari kasing nadala ka na and you are already happily single with the Ace of Swords. Yung iba sa inyo, maaaring marami ka ng realizations. Yung iba naman, pwedeng katatapos lang ng breakup. So, alam mo yon yung tipo ng pag-iisip mo, maaaring napagod ka na, okay? So, yung iba lang naman yon. Yung iba naman, pagdating lang naman dito sa tao na to, hindi na siya naghihintay pa. So, that's it for now, guys. Thank you for watching. I hope naka-resonate kayo. Please do like and subscribe to our channel, Unicorn Princess Tarot, Madam PTV, and Virgo Philippines. If you're dealing with a Virgo, I love you all and bye-bye.